Ano? Tayo dito sa panghuli ng ibon. Baka meron na huli. Ang linis. Diyan yung panghuli. Lumipad. Meron ng huli, dalawa. Sayang lumipad yung isa, pangatlo sana yun. Medyo malabo yung meron tayong huli, dalawa. Sayang lumipad yung isa, tatlo sana yung nahuli. Lakas ng hangin. Yan yung panghuli ko. Hindi malikot pag hindi ginagalaw.
Ayan. Huli. Meron na tayong pang ulam. Ayan. Push muna natin.